A blessed day mga kaibigan. Ako po si Tech Shider. Welcome po sa aking YouTube channel. Ang Roger Sulaiman Peacekeeping Group ay isa sa mga puwersa ng ating mahal na inang Reynang Helen Abdurajak. Ang ating mga tagapagbantay sa ating oil and gas at deuterium o natural na yaman sa Liguasan Marsh. Ibinahagi ng ating mahal na inang Reynang Helen ang pagkilala at kahalagahan ng ID bilang isang Roger Sulaiman Peacekeeper sa pamamagitan ng ating mga makikisig na tagapagbantay, pagaman may mga edad na sila, ay kanilang pinatunayan ng dedikasyon sa kanilang tungkulin. At higit po sa lahat ay, ang pagiging tapat na sundalo ng ating mahal na Haring Roger Mamay. At mahal na inang rey ng Helen. Tinuligsa ng ating mahal na inang rey ng Helen ang mga taong naligaw ng landas na kaalyansa, dahil sa paggamit ng kanyang pangalan Selyo at pagbabalat kayo para mangulekta ng pera at para sa pansarili nilang agenda at hanggang sila ay umanib sa barm. Ang video po na ito ay pagmamay-ari ng ating mahal na inang rey ng Helen Abdurajak. Ang original video ay akin pong inilink sa video description na inyo pong mapapanood sa kanilang official YouTube channel. All credit po sa ating beloved Princess Putri Miriam Aljam at her Royal Majesty Queen Helen Abdurajak. Magandang gabi po sa inyong lahat. Thesis Queen Helen Abdurajak. Merong mga maganda na tanawin na kailangan ninyo mapuntahan. Darating ang panahon, talagang mabibisita ninyo ang lugar ng Liguasan Mars. Ito, isang paraiso isang napakagandang tanawin na kung saan napakaberhen ang kalikasan. Maraming mga ibon na humuhuni ng iba't ibang sounds. Meron ding mga klase-klasing mga animals na makikita doon na kailanman hindi mo masabi na nawala na ang dinosaur. Doon, maraming klase ng buaya, Meron yung lima ang fingers. Yun ay mga talagang alam namin pag kami na sa loob ng engkantado. Kaya nga maraming nagsasabi, Bakit kayo maniwala sa akin? Bakit kailangan? dahil sa paniniwala. Nagkamali po sila dahil ang hindi nila alam, ang totoong kristyano ay totoong islam. E lalo ngayon, dahil talagang inutosan din ako ng lolo na budismo, Susi so Queen, hindi naman pwedeng sabihan na iwanan ko ang lolo dahil yon ang paniniwala niya. Hindi naman pwede dahil ang ating mga pamilya ay nasa Taoist, nasa Hinduism, nasa paniniwala ng mga Hudyo. Maraming mga religion pero iisa lang ang tinutumbok, paniniwala. Ngayon kung kayo ang paniniwala niyo makitid, at akala yun ang dahilan, itingnan nyo mabuti. Kaya nga, nung ako'y pumunta ng ligwasan, ako kami ay sumakay sa maliit na bangka at nakikita ng lahat na siyempre, alam nila na si Queen ay pumasok sa pinakalooban. Pinatawag ko ang military at ang sinabi, alam nila at sila ay naglilibot dahil alam nila mahirap ang sitwasyon. Ganon katindi ang siguridad sa looban ng ating kampo. Ngayon, sa aking pag-uusap sa ating mga kasamahan, merong maganda akong nalaman. Isa, yung matanda na, more than 70 years old na siya, kapatid ng dating uh, combatant na talagang uh, alam ng buong pwersa ng uh, Moro Islamic Liberation Front, Moro National Liberation Front, iyan ang pamilya. Kaya nga paano mo masabi? Na ang pamilya ay hindi lamang kristyano, hindi lamang islam meron mga iba't ibang relihiyon na nakasali sa programa. Kaya dito nasangga na naman natin yung maling paniniwala nila. Anong sinabi sa akin ng matanda? Grabe, sabi niya, kung saan pa ako tumanda, doon pa ako nagiging military. Kaya nga, pinapagalitan ako ng mga anak ko ng mga pamilya ko dahil katanda-tanda ko na military pa ako, may ID pa ako ng Raja Sulaiman. Pero itong ID na ito, kahit sumasakay ako sa mga uh, pampubliko, may discount pa ako. Salamat sa ID ng Raja Sulaiman. ba? Diba? O ngayon, masabi niyo, hindi kilala, hindi totoo. E bakit kinikilala ng mga iba't ibang establishmento? Oh? Pag meron silang mga kailangan iwanan sa mga grocery store, iyan ang iniiwan nila. Bakit yung mga ibang uh, palawan na mga nagbibigay ng paraan para makuha nila ang pera nila sa bangko? Bakit kaya? Ngayon, tanungin ko kayo. Ano nga ba ang patutuo? Sino ang signatory? yan ang tanong ng lahat ng ID na yan. Di ba si Queen? Si King? Simulat sa Paul, alam ninyo na merong tinatawag na pamilya. Ngayon sabi niyo lahat kayo pamilya. Inakusahan. Meron ba kayong pruweba? E ako na nga ito. Tumutulong sa pamilya. Maski sila nandoon sa loob ng barm. Alam niyo ba lahat ng opisyalis dyan? Pamilya. Pero ang ginagawa ko para maintindihan nila ang katutuhanan dahil siyempre natural. Testamento sa testamento. Ngayon, para gusto ninyong malaman, inilabas natin yung klamar. Sino ang nakaperma? Di ba, claimants? Ngayon, sino ang kanilang tinumbok? Di ba, Mapilindo? O sino sa mapilindo, di ba si King and Queen? Ngayon nagsabi sila na pumunta ako ulit sa ibang bansa at pinapa-extend ko ang laban. Sino kaya ang Helen Panulino nila? Yan mga kaibigan, kapatid. Hulihin kung sino yung reyna na nagpanggap. Kung sino ang pumeperma sa ngalan ng claim. Kaya pinagtitibay ko ang Raja Sulaiman. Pinagtitibay ko ang Raja Di Sulu Pinagtitibay ko ang Raja Salanao. Pinagtitibay ko ang Raja ng North Borneo. At ngayon, maintindihan nila, ang Islamic ay punong-puno ng pamilya ng Kristiyano. Kasi ang paniniwala, kami pumasok sa Christian dahil nung panahon ng Islamic War ng Martial Law, ang inutos sa amin ni Ama Pandala, pumasok kayo para maprotektahan nyo kami dito sa nagbabantay sa langis. Yan ang sikreto po ha kahit noong kapanahunan pa ng 1500, anong inutos ng Raja Sulaiman? Pasok kayo sa Katoliko kasi papatayin man pag hindi pumasok sa katedral. Marami po kami niyan. Alam niyo ba yung sekreto? Kaya pasalamat ako doon sa Raja Sulaiman Peacekeeper na tag ang edad na 80 years old, 70 years old. Pero ang kikisig ang liliksi lalo pa yung matandang babae pero kahit pagtawanan siya ng mga anak niya sumuporta sila dahil alam nila si Queen hindi sila pabayaan yun ang dahilan na pumunta ko yun ang batayan na ang pusod ng ligwasan ay nasa pusod mismo ni Queen Helen Abdurajak. Kaya kung sino man nagsasabi hindi ako kinikilala, iyon ang dahilan dinala ko ang Sekretary ng Mapilindo. Dahil iba yung salita, iba yung nakikita, iba yung nadetermina na meron palang pagkakaiba ang mga salita na ibinigay kisa doon sa katotohanan. Ngayon ang katotohanan nandyan lamang sa loob ng mga Posting mula 2010, 11, 12, 13, 14, 15 hanggang 2023. Ngayon, ibalik ko sa inyo. Kilala ba ako o hindi? Kilala ba o hindi si Kuya Raja? Kayo nang huhusga. Kahit saan sa mundo, bit-bit ko ang pangalan na Queen. ng Raja Sulaiman. Ang Queen ng Raja di Sulu, ang Queen ng Raja di Lanao, ang Queen ng Royal Hashimite. Lahat iyan dahil lahat ng titulado ko binasbasan ng kalangitan. Kaya kayo, magtingin kayo, biro mo, 70 years old, 80 years old, nagiging puwersa ko para bantayan ang ligwasan nakalubog sa katubigan, giniginaw sa gabi, kayo nag-aantay lang. Pero masyado matabil lang inyong mga dila at kasinungalingan. Anong mapala ninyo sa pagdistort ng katotohanan? Sa pagsira ng katotohanan? Anong mapala ninyo? Yung pinupuntahan niyo ay kausap ko. Dapat nandito na kayo, huwag kayo mag una, una Sinabihan ko kayo, ano ba masama ba paghingiin ko ang listahan? Eh ngayon, eh nakasama pa sa akin ang paghingi ko, ina eh, sa inyo na yan. The more you hate, the more you love. Yan ang mga posting ninyo ha. Ibalik eh, ko sa inyo. Ngayon, pasensyahan. Yung gusto magsultan ng ilo-ilo, ng panay, Buo po ang pamilya ko. Si Sultan Edgar Lopez at si Prinsesa Lorena Lopez at ang sampu na ang mga kaparyente ay kapamilya yan. Pag sinabi kong arangkada, arangkada yan sa katotohanan. Hindi ako kalaban ng gobyerno. Ako ang nagsasalban ng gobyerno. Madigas kayo na nag-aakusa ng mali. Kung ayaw niyong sumama sa amin, Okay lang, dalhin nyo lahat ng tao nyo, kasi hindi naman kayo kasama sa listahan ko. Dahil hindi nyo naman binigay ang lista sa akin, yan lang naman ang hiningi ko noon pa, maski yung sa National Liberation Front of Southern Philippines. Tinago nila lahat. Dahil may balor po yan. Ganito kasi ang kalakaran. Ipunin nyo yung tao para pagdating ng election, may pundo kayo, may bayad pa kayo. Pasansyahan, batu-batu sa langit, matamaan, huwag magalit. E, totoo yan eh. Bakit? Sino bang programmer nyo? Sino bang packager nyo? E, kausap ako eh. Ako mismo pinaparan dahil alam nila may tao na nasa likod ko. Pero kailanman hindi ko kayo ginamit para sa eleksyon. Dahil hindi naman ako politiko. Ang politiko, magpakamatay, bayaran kayo para makuha ang boto nyo. E, kayo naman, susunod doon, pagdating ng panahon, iiyak kayo dahil naiwanan kayo. Ay, kabalik na sa akin eh. Ako na dapat ang natulungan, pangalan ko, selyo ko, lahat itong programa ko, lahat ng aking mga ginawa, lahat ng mga events, ginamit nila. Ako pa ngayon ang masama. Dahil hindi ako totoo, kaya ginamit nila. O ngayon, madlang people. Marami dyan, mga vloggers. Kayo na ang magdetermina, kayo na ang makinig. Kasi kung tutusin, ang kapaguran ko hanggang langit na. Kung ayaw ninyo sa amin, walang problema. Kaya nga, pasalamat ako. Ako nakaukit sa aking uh, isipan ang sinabi ng matandang puwersa na Raja Sulaiman. Bye. Thank you dahil kahit talagang hinaharangan ka ng mga anak mo, talagang nagre-report ka sa kampo. Bay na nagdadala ng pagkain ng ilang taon na nangungutang sa labas. Salamat. Ngayon at least nakita na. Di lang nila alam ang hirap natin sa kahahanap ng makain natin para isustento sa ating mga kasama na puwersa na nagbabantay tapos akusahan pa tayo na hindi kinikilala. E hindi talaga kilala kapag pera ang gumana. Yan ang batahan. Yan ang batayan, rather. Yan ang basihan nila. So hindi kami kilala kasi hindi kami naka-news. Nasa news ako, pero sinira din ako. Pero sabi ko nga, negative na publicidad, negative na pag-atake, negative na pagsabi, mas maging positibo kapag ang tao na sinira nila ay punong-puno ng positibo, ng angking kaugalian na hindi kailanman madidistrongkar ang kanilang prinsipyo. Anong prinsipyo na nakuha natin? Magsalita ng totoo dahil diyan makikita nila lahat na wala tayong tinatago sa ating mga sari-sarili. E sila kaya? Paano kung maukalkal? Paano kung malaman na sila ay nagkaroon din ng kaso noong mga nakaraang dekada sa gobyerno? Diyan, ma matakot nga kayo? Hindi ito palakasan. Hindi ito sabi na porki konektado kayo kay General. E kayo ay masasalba. Merong paraan, merong dahilan, at merong akong pamamaraan. Dito ngayon, nakita na ng lahat. Mas mapasalamat na ako, lumantad na. Kesa naman pag dumating na ang grasya, saka pa ako. Bibigyan ng problema. Mas mainam na yon na mawala na kayo dahil sa paniniwala nyo. Lahat po nagsuporta sa inyo, kunin nyo na kasi wala naman akong lista. Okay? Kasi lahat yung listahan, ay alam ko kasama. Pero since wala kayo sa listahan ko at kasama kayo nila, doon kayo. Kasi ayaw nila eh. Kasi ang sinasabi nila kailanman hindi sila sasama sa queen. Dahil may queen kayo, labag na yun sa batas. Ang batas ng sovereign niya, ibig sabihin, pumupunta lang kayo sa akin para mag-hitch ride, para magkakolekta kayo. Ginamit nyo kami. Double jeopardy. Sinira nyo na yung pagkataon namin. Nakakolekta kayo, nakapera kayo. Nasaan ang binigay nyo sa amin? Marami? Ay, eh, nakalista po yan. Yan ang tandaan ninyo. Kahit saan ang sinasabi ng ang tanong na ibigay nyo ba sa amin? Yan ang titingnan nyo mabuti. Dahil sa ngayon, kaya kong katin, May records po lahat ng pumasok sa bangko ko, lahat po iyan, merong salita, merong pruweba kung saan napunta. O ngayon, titingnan natin lahat ha, ang proseso ng iba ha, kasi dito sinabi ko sa inyo, sabi, kaaway nila yung pala patalikod, nag-uusap sila. Gagamitin pa ako, e eh, kung sinunod ko sila, di ako ang kalabuso. Matindi! Tapos iakusahan, ako pa ang merong nagmamando. Eh sila ngayong nagmando. Kaso lang, hindi ko sinunod. Kaya kinalaban ako. Ay matindi! Ganyan ba talaga ang pag-uugali ng mga taong hinubog sa magandang paraan ng kanilang mga magulang? Tapos sabihan na ako ang nag-akusa? Eh sila nga dito akusan ng sa akusa dahil peke? Dahil sila ang totoo? Edi sila nang totoo kaya nga sinabi ko kayo nang totoo kami nang hindi pero ang inyong pagkakamali iginamit niyo pa rin ang pangalan selyo at listahan na dapat nasa opisina ng Queen Maraming salamat. Masalam. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal at pagsuporta sa ating mahal na Haring Roger Mamay at sa mahal na inang rey ng Helen Abdurajak Elizabeth III. Please like the video to support at inyong ishare sa inyong social media communities at kindly subscribe kung kayo po ay bago sa aking YouTube channel. God bless!